Good morning! Welcome to 3MC Biotech Ala Marketing Campaign Services. Ito na po ang ating pinakahihintay na para ho sa maraming hayop po dito sa buong Pilipinas ay nagbabaga ho na ito po ay nagbabayral, nagtre-trending ho sa buong Pilipinas ang Golden Powder Diatomaceous Earth. Ano po ang meron sa kanya? Bakit ito'y kinagiliwan? At ito po ay pinapatronize po ng lahat po ng mga may hayop ko o kaya tinatawag po nating livestock. Itong amin pong 3MC Biotech Golden Powder Plus Diatomaceous Earth, babuyang walang amoy. Bakit po tinawag po nating babuyang walang amoy? Ibig sabihin ho, nagkaroon kasi tayo ng tinatawag po na resolusyon na ibinasa ho sa atin pong bansa at ito po ay naamendahan at nagkaroon tayo ng Republic Act 1556. Anong ibig sabihin nun? Bawal nang mag-alaga ho ng baboy o manok o poultry sa backyard dahil dun sa tinatawag po natin na amoy, na masangsang na amoy na maraming nag-aaway ho. Good news po. Dahil sa product po na ito, kahit sa inyo pong mismong kwarto, kahit sa loob ng kusina, sabay kayo mag-alaga ng baboy, hindi nyo na po maamoy na mayroon pong piggery o poultry doon. Bonus po yun. Pero in reality ho, pag ito po yung ginamit po natin, mga kapwa ho na nag-aalaga po ng mga baboy o manukan, number one, mabilis po ang disposal. Ano ang ibig pong sabihin nun? Ang traditional ho, 4 months ho, bago nyo i-dispose ang baboy. Pero sa pamamagitan ng product na ito, sa loob po ng 3 buwan, pwede na kayo mag-dispose po ng baboy. See, napakalaki po yung isang buwan ho, na difference. Number 2, pag ginamitan nyo po ng Golden Powder Plus, yung kaban ho, makakatipid po kayo doon sa pagpapakain. Ang traditional ho ng pagpapakain po ng baboy is 4 kabans ang maubos bago i-dispose. Samantala po dito, 3 kaban na ho, pwede na pong i-dispose yung baboy. Ibig nakatipid pa ulit kayo ng 1 kaban ho. At ang good thing po dito, wala pong swine flu, walang bird flu, kahit anuman pong sakit po meron po sa ating mga hayop, kaya po niyang i-cater. And the good thing is, ang maganda pa dito, pag ito'y ginamitan natin sa mga hayop natin, kung ba sa baboy, lean meat siya, mas makapal po ang laman, at mas manipis po yung taba. Ang ibig sabihin po nun, ang ating produkto, pwedeng maging organic po ang intestinal ng lahat po ng hayop po natin. Bilis laki, balis kita, lit gastos, laki kita, ito yung product po natin. Ito po ang aming produkto, madali lang pong gamitin ito. Nasa likod po ng aming pouch kung paano siya gamitin. Sa 1 kilo ho na feeds, 5 kutsara lang ho ang pwede po nating ilagay, then that is enough. Some information or instruction about this product, just visit our website www.biotech Ala Marketing Campaign Services. Nagaganap po namin and to declare to you this morning, and we officially introduce to you that we will authorize Lakad TV channel as our partner to advertise this company, 3MC Biotech Ala Marketing Campaign Services. At kami po ay nagagalak in behalf of Sir Harrison Batala na binigyan po natin na tayo ng pagkataon para makapartner sila, and it is our heartfelt thanksgiving to entrust this product, this company to Lakad TV channel